Balik-balik. Sasalpak lang pala yun. Ayos. Ano gamit? Hangin lang. Oo. Para matagal yung gabok. Tira-tirang magabok na galing sa pinto isa. Oo nga. Yan, tapo na yan. Lalo na. Iwayain natin. Pagpalit na mag-iyan. Gano'n nilinis lens niya ba? Ha? Ilan? Yung? Uli. Yung wala pa. Hindi pa ba? Hindi pa. Oo, simula lang tayo. Alinin na, wala pang budget eh. 3 months, balik ka lang dito. Oo nga. Hindi kayo nag-group dito, regroup? Meron. Babaklas natin. Balik ka na nag-group. Manin. Magkano? 350. 350? 54. Mahal sa iba eh. Magkano? Insuet na iba. Hindi pa rin yung gamit ko. Kasi dati ito talaga yung gamit ko. Ngayon ito pa rin yung gagamitin natin. Subok na tayo eh, subok. Yan na, tutulo na yan. Yan natin. Tingnan natin anong kulay. Ano sir? Yun, ang itim. Itim na po. Isa pa sa holder, may itim na po yung langis po niya. Ayan na guys, kaitim na. Tagal na yan. Sa mga 1-3 na yung takbo eh. Grabe kaitim mga tropa oh. Grabe kaitim.